yun. So, yan. Nandito kami kila Ate Rica. Ayan, kanina, mag-ano dapat ako, mag-upload. Kaso nga, uploading pa siya. Kaya, antay-antay lang muna kayo. Kakatapos ko lang kumain ng mangga. Okay, mainit. Oo, tsaka guys, kung napapansin nyo, naninilaw yung ngipin ko. Dahil yan sa mangga. Ang dami ko nang kinain ng mangga. Puro pa hinog. Kaya, tas wala pa akong toothbrush. Bibili pala. Naiwan yung toothbrush niya, guys. Oo, hindi ko kasi nadala yung toothbrush ko. Kaya bibili na lang mamaya. So, hapon na. 3:01. Ayan o, 3:01. Oo, mabilis. Kakagising ko pa lang 3:01. Tapos, ayan. Meron sila dito. Kumain na si Ate Angge. Kumain na siya. Tapos ako, kakain pa lang. Pero hindi ako magkakanin. Kasi bakit ka pa nagkakanin? Ah? Bakit ka pa nagkakanin? Nagkakain ako kasubangge. Nagkakain kita baga? Itong hotdog. Tsaka barbecue. Ayun Mahal pa dito ang pansit na may dinuguan. Yung halo. Hello. Guys! Lumabas siya. Oo, naligo na ako sa tangi. Hindi pa naliligo. Hindi ka kasi nakikita. Ayun siya. Kain tayo ng hotdog. Barbecue hotdog. Kanina pa ako naiinis sa signal. Kagabi naka-upload agad ako. Pero yung shorts yun, yan, mabilis lang. Parang paggabi mas malakas yung signal. Di ba? Ngayong araw, hindi. Naka-upload nga po kami. Yung vlog natin. Asan sa Ate Rita? Wala akong nakitang tindahan dito. Ang malayo ng bahay. Di ko totoong maggamit ka. Ano? Saan ko bumala? Oo. Ano yan? Ilan yung dalawa? Yung kaka. Hindi pa ako nagsusuklay. So ito guys, uploading talaga siya. Ayun zero uploading. 0%. Hindi siya na-upload. Ay naku, wala tuloy akong upload ngayong araw. Ay. Mag-upload ka na kasi. Maawa ka naman. So dito sa labas ni Ate Rica, sa niya. Sa labas ng kanyang bahay. Ay hindi pa to labas, sa kanyang terrace. Tapos guys, ang daming mangga dito. Yeah, ang daming mangga. Ayan, madaming bunga nga yan eh. Tapos nagsisilaglagan sila. Tapos kinakain ko. Pag may nahuhulog. Yellow na nga yung ngipin ko eh. Kakakain kanina pa. Kasi yung mga bahay dito malalayo. Ayun So guys, kahit ano talagang gawin ko, hindi talaga ako nakaka-upload. Ayan na Tapos si Ate Rica, naligo na doon. Tapos naligo na din si
Ate Angie. Kasi pupunta kami ngayon ng sentro. Malapit lang naman daw dito yung sentro. Mga ilang minutes lang. Tapos magmumotor kami. May dalawa sila ditong motor. Magmumotor kaming 3. Ako, ano lang ako, back ride lang kasi hindi ako marunong magmotor. So, ayun, bibili kasi kami doon ng mga kailangan namin dito. Sardinas. Oh, kailangan namin ng sardinas. Mga paano lulutuin namin, ganyan, pagkain namin. Kailangan naming bumili. Kasi, kailangan talaga dito supply. Kasi malayo ang tindahan. Ayan, oh. Madaming bata dito. Mga pinsan niya mga pinsan niya yan, mga anak ng pinsan niya. So yan guys, nakabihis na sila. Pupunta kami ng sentro. Ako, simple lang. Ayan lang yung outfit ko. Naka-short, tapos Simple lang naman. Uuwi ka na, te? Kasi nga, wala kaming tsinelas ni Ate Angge. So magpapaadaw kami papuntang sentro sa amin ni Ate Rica. Kaya ayan, nakaano kami ng tsinelas. Ayan, oh. Diba? Kaya bibili kami doon ng tsinelas na yan. Ay, ang ganda dito. Ang lahat. Ay, yun na po ini. May in-offer si ating tsinelas. Ayan. Ayun na po ini. Karangga ay sin. Kaya ina po. Bigyan na. Naranggalitan sa pagdagat. Pwede na itong itim. Alo yun si Ate Rica. Subukan mo ba sa sintabo mo? Ay, tawa na naman kay Bibi, oh. Maigusan si Bibi magbumba. Si Fiang. Fiang ang pangarad niya. Yan. Oo. Fiang, wala ka palang bitayan ka. Oo. Ay, tama na po. Makarigus ka? Marigus ka? Ang bigat ng wallet ni Ate Rica. Puro bariya. Adi kape ah. So guys, papunta na. Oo, maputik talaga dito. Lalo na ngayon na maulan. Kagabi pagpunta namin dito, grabe yung putik. person. Sinasakop ba? ng balatan. Ano ba? Sa guys dito. Ang ganda ng mga tanawin guys. Ang gaganda pati ng mga kasama. Oh, mas magayon ako. Hoy. De, joke lang. Putik guys. Grabe na. Ulan ka pa. Aray! Ano papunta kay Rica? Oo. Pag nagyaman na si Ate Rica, ipapaano niya na to. Papasemento niya na yung daanan papunta sa bahay niya. Oy! Ala! Muntik! Muntik ka na. Wala pa naman tayo ditong pwedeng hugasan. Uy, ang ganda, oh. Vlog ka. Ate, say hi naman sa akin guys. Oy, hello po. Ay, vlogger din kayo? Hoy, alam! Ano, vlogger din kayo? Hi, so ayan Hello. Mga vlogger ng person. Di kita pwede mag-iribanan. Ala, ano na? Ayong sa dyan yan, oh. Ayan, oh. Punta ka ng halion pag yawan. Buti na lang di ako nag-pants. Kung nag-pants ako, magdidikitan lang din ng mga ganyan, oh. Yung dumidikit sa, Sardina. Hoy! Grabe, oh. Ayun si Ate Rica. Grabe, malayo-layo to. Yung motor ni Ate Rica, hindi niya man pinapasok dito. Di ba, te? Hindi niya man pinapasok yung motor niya dito. Pag iniiwan lang ata dyan sa may, kasi maputik. Tsaka kung babalik-balik, syempre, saan niya man hugasan yung, kaya mas mabuti na yun na may iniiwanan siya dyan. Ng motor. Saan ba? Dito. O, tapos may motor ko na ilin. Baka yun na ito. Saan? Digdibe. Saan ba? Sige lang, digdi. Ay, digdi. Pwede naman pala dito guys.
Mabuti ngayon, hindi na siya masyadong maano yung putik. I mean yung lupa, hindi na siya masyadong, ano tawag dyan? Hindi na siya maputik masyado, yun na lang. Kasi medyo tumagas na yung tumagas! Tumigas! So yun guys, medyo tumigas na yung lupa. Yan ano pa yan? Kasi hindi na umulan. Baka ito yung motor natin, Rico. Sige, tara. Tara, kanino to? Uy, charot. Ay, hindi yan sa'yo, B. Basta ka na lang. So, ayan po mga We! Yes. We! Yes, Di nga. Uy, gamot ba ganyan, oh? Magdadala ko niyan pag uwi. Gamot yan sa mga kati-kati. Ate, bibilin mo na ba si Jorica? Sino yun? Sino yun? Sino yung Jorica? mo? Jorica. Ah, yung motor! Yes. May pangalan. Yes po, may pangalan. Saan tayo, yun. be? Diyan lang. Sige, Kayo na, una kayo. ano ba kasi iniiwan yung motor mo, te? Mga vlogger na. Ang ganda, oh. First time ko parang, photo. Hi ate, say hi. Hello po. Hi. Vloggers po kami lahat. Guys, ang daming Ay, sign kita pa. Ito. Ay, dyan. Naro-wrong way tayo. Ang dami talagang mangga. Oh, ayan oh. Hello. Pag uwi ko talaga. Ay. Wow. Akin. Pero hindi ko alam kung may gas pa to ate. Tingnan natin. Ay, ayan si Jorica meron yan. Ay, Kasi, si Jorica. Hi, Jorica. Jorica. Ayan. Ang laki. Ang laki niya. Kasi Yamaha. laki yan ng kasi laki na may-ari. Yeah. Oh. So yan guys, yung motor ni Ate Rica. Ito yung sayo. Ito yung sayo. Opo. Ito yung sa kanya. Tapos yun yung sa ano niya. Ewan kung kanino Kuya yan. mo yan? Oo. Kuya mo yan? Yung isang motor. Kapatid mo? Kapatid mo? Oo. Ano? Nabubulol. Dalawa na yung hawak kong GoPro. Sana all kasi naka-GoPro. Magkakaroon ka din yan. Soon. True. Pag-ipunan natin. Let's go na. O tara na. Ang dami naman susi nito, be. Te, isa lang yung susi ng te. Sana all na lang talaga marunong magmotor. So guys, nandito na po kami sa sentro ng Balatan. Pwede mag-park. Ayun. Saan tayo? May dagat pala dito. Ayun oh, nasa unahan. Dito nga tayo mag-park. Saan tayo magpa-park? Dito? Uy, bawal man dito kasi ano to. Crossroads to. Saan daw? Doon na lang oh. Ayun baga oh, may mga pinaparkingan doon oh. May, ayun oh, ano kami? Chinelasan. Saan tayo magpa-park? Doon na! Kasi pupunta rin naman tayo. Tayo sa may chinelas. Oo. Tara! Ay, sorry. Go lang. Ang bigat mo talaga. Ako? Ang biday bigat mo. ko daw. Guys, yung ano pala na, yung motor na gamit namin na flat yung likod. Kasi nga sumakay ako, kaya na flat. Dito tayo mo. Doon sa may gilid. Baba ka na muna. Sa gilid. Ipapark ko Wait lang. lang, baba ako. Uy! Ay, salamat! Makakabili na tayo ng tsinelas. Ayan oh. Ay, sa... ano daw? Ganito gusto ko. Sige, try mo. Sige, wait lang po, kuya. Fixing mo ito, 100. Digdi kuya sa NA. 150 lang tayo. 150. Sige, yung kasi ito lang. Ano ba kung ini na lang? Ito, 100. 100. Sige, ito na lang na 100. Bumili na tayo. Kulay, black. Black? Wag na, black. Tingnan ko, okay. Black. Ito, brown. Naku, ba't mabugyan ano ko? Ay, sorry. Ay, black. Itong pink. Ay, ano pink? Ito. Ay, sorry. Eh, hindi kuya, ito. Plain lang tayo. Ayan, tama yan. Ah, ako po.
Yan, sakto. So, eto na lang guys. Gamitin mo na. Apo, ay, Yun na yun. gay na, ay, gamitan ko na. Pwede ko yata ito plastikon. Thank you. Wait lang guys, wala akong dalang pera. Ate Angge, pahingi ako 100. Pahingi ako 100. Magkano? 100. Yan na? Oo, ito na. Wala akong dalang pera. Dito lang muna dyan. Ako ba? Ah, sige. Kuya, isabay ko na lang po. Aki! Sabay niya nga! Si Ate Angge bibili din. Kuya, may block kayong ganito? Ba't yan? Yan na. Ngayon man, ano man lang. Baka nagtitipid tayo. Kailangan ano. Maganda ganito, Ate Angge, oh. Bantay niya, Kim! Sabay niya nga kayo, di mo na lang Wala nang tama. O ganyan. Black. Magaganda mga chinelas dito. Oh, magayon. Kaso, ano dako na? yan, te. Okay na siya, pwede na. Sakto lang. Saks lang. Pwede tawad. Pwede tawad. Di, pwede Wala ka namang kasalanan. 150. 170. 160. Pwede na yun. Okay na, okay na. Saan nga nag-aaral? Ano na? Okay na to? Okay na to, be? Kaklase ko yan dati. Ah. Ay, ikaw ba yan, no? Oo. Plus. Okay na. Lagay natin sa ano, sa motor. Ay, sorry. So yan guys, nakabili na po kami ng chinelas namin ni Ate Angge. Ay, eto may sabitan. Ano? Tara. Di na. Saan tayo? Saan tayo? Oh, di pa tayo nakabayad sa kabila. Sinasim na lang yung Sinasim. Sigaret, ano? Sige. So guys, wala pa rin pong signal. Uploading pa din. Kailangan ko talaga ata ng wifi. Ikaw ko, inis na. So yun, mag-grocery na po kami. Ihanap kita, kayong dalawa punta kayo. Punta Sa tayo may dun sa Seawall. Pantalan. Oo, Seawall. Sige. Nakapunta ka doon. na doon, di ba? Hindi pa. Ay, first time Hindi, mo. first time ko pumunta dito. Na lang tayo. Ah, dito na lang daw. So, ayan. Ano yan dyan? Plastic, be. Ay, meron. Hindi man yun. Yes. Uy. Feeling ko, kailangan natin ng basket. So, ayan guys. Nagpaalam naman kami kay ate kung pwede mag-vlog. So, pwede naman daw. Iniwan mo yung chinilas. Oo, iniwan ko. Hindi, ano naman pag mawala yun? Okay lang. Wala. Sige, okay lang. So, ayan. Kape. Kailangan natin ng kape. Si ate, ayaw niya yan kasi hindi siya nagkakape. Ako yun. Kayo. Ano? Hindi, huwag yan. Unahin muna natin yung ano. Ulam, sardinas. Sardinas. Ah, sundon tayo sardinas. Nata sa ano ba dito? Ano ba yung ano? Kailangan natin yung ulam. Kailangan na. Sarap plus. Ilan ang plus ko? Ha? Ilan ang plus ko? Adi? Garo ko pa binahari. Gusto ko na. Alin? Lahat ng sardinas. Hindi. Yung stone tayo, babe. Ito. Lahat ng dilata. Hindi. Grabe ka naman. Uy, bibili tayo ng ano, ng gulay. Kasi kami mag-steak Oo. America eh. Ay, gusto niya yung ano, yung maanghang? Oo, kaya ito. Maanghang. Sige, ikaw bahala. Meatloaf. Argentina. Ayun. Oo, pwede. Ilan ba? O yan laki. Huwag na amal yan. Ito na lang. Yan na lang dalawa. Ito na lang, dalawa. Mahal yan, B. Oo. Tayo sa mura.
Tapos, uy, oo. Uy, shampoo. Grabe, magsabon si Wala tayo. Bicolana. Uy, grabe. Kulang na lang, Yung ano ano, na. ito na. Hindi, yung isang haba. Oo. Ay, ako nag-decision, hindi naman pala ako magbabayad niya. Ayun na, okay. Ah, okay na to. Kasi, Huwag mo yan. Kasi pag igilid mo, igilid mo. Ito na kayo, guys. medyo malaki. Uy, saglit lang. Nagmamaylo ka? Ano lang, anin lang. Ay, anin. Oo. Ay, sorry po. Okay na yan. Huwag mo maanakin. Sigurado ka ito na lahat. Okay na yan. Bakit kita maurual daw mag-ano? Ilang ano araw. Oh, sige, sige. Oh, sige. Kasi siya magbabayad. Kaya siya magdidesisyon. Ano pa? Sana tayo, ate. Wala naman tayo ditong makukuha. Puro yung chichiriya. Maano na ko ito? Stick. Oh, wait lang. Excuse me. Kailangan namin ng ano. Pagkain. Uy, my favorite. Oh, pop. Flavor ang kunin mo. Oh my God! Iba-iba siya, baby. Oh, ang galing! Colorful. Rainbow? Rainbow. Tapos ano pa? Ay, ito din iba-iba. Oo, iba-iba. Ito, iba-iba din. Ate Rika, iba-iba din. Lahat ng iba-iba kunin nyo na, guys. Ito na lang. Notebook. Ano pa? Anong ano pa? Grabe, tapos ko talaga. Ako nga alin. Ah, etong mga ano, mga pang ano, midnight snack, mga cookies. Ganyan. Okay na ata yan. Walang sakya. Uy, wala ditong buldak. Walang noodles dito na buldak. Rika, ano sa yung ano? Cup Cup noodles? noodles. Anong flavor? Ay, feeling ko da, pasog. Anong flavor? Excuse po. Ah, wala talaga siyang buldak dito. Puro yan, ano, pansit canton, ramen, locking. O, hindi tayo magpiprito ng ano, manok. Pag may ano doon, ano, wag na lang ba? Ito oh, spicy. Oo. Tayo sa malak. Ito oh. Bili tayo ng manok. Ano to? Ano gagawin dyan? Magluto tayo ng ano, fried chicken. Kung ano-ano nakikita. Bakit ba? Kailangan natin. Bili tayo ng manok. Oo, bili tayo ng manok. Ano, go na, go to. Sige, kayo. Oh, sige. Decision kasi ano. Go na yan. Noodles. Uy, may cup noodles na kayo, guys. Ayoko masyado. Ayaw na pansit kanto. Mag-noodles. Yung ano na lang, mag-challenge tayo ng asamyang. Wala man dito buldak kasi yun. Hanap tayo. Ikaw, Gigi. Kaya ko yun. Kakain nga ako. Hindi ko yung kaya, pero try. Uy, maanghang yun, bitch. Sabayan mo pa ng maanghang na Mang Tomas. Charis. Ito lang? Oo, tama na yan. Opo. Okay na. Yun lang. So yan guys, nakabayad na si Ate Angie. Ayan na yung napamili namin. Ay, grabe. Magkano? 1,011. Hindi, promise talaga. Kasi 1,000 lang. Ang dami namin pinamili. 1,011. Ayun ang may bigas. Ano, ang mura dito. Oo, mura din ang Mahal na kaya nung Hindi. Oo nga, sa amin nga, mahal talaga. Kaya nga, ayan, ano, 1K lang. Ang gawin mo na lang, dito ka na lang bumili. Grabe ka naman. Gagawin kong kapitbahay ang balatan. Oo. Oo, gagawin ko nga ano, kapitbahay. Saan tayo?
I-ano mo, i-flex mo Na. yung ano namin. Yan yung Ah. pamilihang bayan ng Balatan. Kaya naman. So guys, pauwi na po kami. Ito na yung mga napamili namin. Kaya na yan. Hindi kami sa amin. Uy, ba't iniwan mo yan? Buti wala nag-ano. Walang ano, naiwan niya yung ano. Baliw. Wala ka ng barya. Ate, akin na yung ano. So ayan mga kabikulan. Ano, galing kami doon sa atin ni Ate Rica. Kasi nagtry ako makiconnect. Oo, nakiconnect kasi ako naki-hotspot kasi hindi nga ako nakaka-upload. So, ang tagal niya kasi. Kaya pinahiram niya ako ng ng Globe na SIM card kasi itatry ko doon kila Ate Rica kung malakas ba. Tapos niloadan pala dito binayadan. Mamaya i-chat mo na lang te. Kasi nga yung pinahiram na nga ako ng SIM card, hindi ko pa binayaran. I-chat mo yun Ate Rica ha, nakakahiya. Nakalimutan namin. Kuya, kung nanonood ka, wala nang pera ang peso. So yan guys, dito ko na muna tatapusin yung vlog. Kasi kailangan nating anuhin to. Gawa ng paraan, maka-upload. So ayan po. Shower out kay Ate Angge, kay Ate Rica, ayan. Abang-abang lang po kayo sa mga susunod naming upload. May hawak kasi ako. Mabigat pala. Ayan oh. So ayan guys, bye-bye. Shower out kay Kuya Dolly. Pati sa Team Pahuway. Ayan, hindi ko pa nakikita. Oh, hindi ko pa nakikita si Kuya Vids. Tsaka si Kuya Alamid. Akala ko, nakita mo na. Di ba pumunta kayo sa site? Hindi pa kami pupunta doon. Diretso kami dito sa iyo pagdating namin. Kasi anong oras na kami True. So yan guys, bye-bye. Shoutout sa viewers natin, na Ate Rica at ni Ate Angge. Say, bye-bye. Hindi tayo makakiss. Flying kiss.